what's up guys? Another day, another vlog, another 24 hours na naman ang pinagkaloob sa atin para gawing makabuluhan. Okay, so ngayon nasa kwarto lang ako, edit ng video. So itong edit ko na video na to, sasama ko tong parang ang gulo pa pala ng damit ko. Sorry guys, hindi na kasi ako nagti-t-shirt dito sa bahay. Ayan, nagdamit lang ako para sa intro nitong vlog. Okay, so nakita nyo nga sa preview kanina, first part ng video, change natin si Haji. Then, si Kuya No yung mekaniko natin dyan. Umalis na siya sa Chibi for some reason. So, siya yung pinaka-main mechanic doon. Tapos, check nyo na lang rin, ipopost ko rin yung FB page niya kung gusto nyo magpagawa sa kanya. Nag-home service din siya. And yun. Pero yun guys, mukha akong bagong gising. Pero yun, enjoy the rest of the video and yun lang, stay safe! Ah!